Nang magsimula ang misa sa bayan ng San Diego, pinatunayan ni Padre Damaso na kaya niyang magsermon sa wikang Kastila at Tagalog. Del Lebronos, Kapitulo 9, Croneca, 20 palabras pronunciadas por Dios a través de tres que indican. Ibinigay mo sa kanila ang iyong mabuting espiritu upang sila ituruan. Hindi mo inaalis sa kanilang bibig ang iyong tinig at binigyan mo sila ng tubig upang mapawi ang kanilang uhaw. Binitawan ko ang mga pananalita ng Diyos upang maging kapaki-pakinabang, tulad ng isang binhing umuusbong at lumalaki sa lupain ng banal na si Francisco. Tara na mapagwaging si Gideon, ang matapang si David, ang mapagtagumpay na si Rolando, ang Bale Civil ng langit. Luki, Senyor Alperes, es más brillante y poderoso. Anquino es od arma, sin una cruz de madera. Ellas derrotaron a los ladrones de la oscuridad y todas las velas de Lucifer. Estas obras milagrosas son como la creación de Diego de Alcalá. Mga bahaging ito ng sermon ay pinahayag ni Padre Damaso sa wikang Kastila, kaya hindi naintindihan ng mga Indio. Nang simulan na sa Tagalog ang misa, ito'y tumagal ng tumagal. Lumihis na si Padre Damaso sa sermon niya, sapagkat puro panunumbat, sumpa at pagtutungayaw ang sinusumbat niya. Maraming mga tao dito sa San Diego ang namatay sa binangguan nang hindi man lang nakakapagkumpisan. Hindi ito naayon sa banal na sakramento. Mga walang pagpapahalaga sa buhay, iya'y dapat parusahan o di kaya'y patayin. Mga walang silbi. Marami na rin ngayon ang mapagmataas, nag-aaral lamang sa Europa upang magpasika. Tama ba yun? Mga hagbog, pati na rin ang mga binatang pilosopo at salbahe, mga walang kwenta. Padre Damaso, minahon ka. Dahil dito, pati si Barra ay nabalisa, pero nagsawalang kibo na lamang siya. Ginong Barra, ikay mag-ingat sa pagdiriwang sa paralan bukas. Huwag kang lalapit sa bato sapagkat maaaring kang mamatay.